104.7 IFM. Report! Patay na ng matagpuan ang bangkay ng isang 17 anyos na bata na unang napaulat na nalunod sa San Fabian Beach. Nakilalang biktima na residente ng barangay Anambongan, Basista, Pangasinan. Ayon sa kasama nito na naligo sa dagat, malalaking alon umano ang humampas sa mga ito dahilan upang sila ay tangayin at malunod ang kanyang kasama. Agad namang nagsagawa ng search and rescue operations ang otoridad. May paalala naman ang mga residente sa coastal waters sa bayan para sa mga lokal na turista lalo ngayong panahon. Ang tanging masasabi lang namin pag maliligo, iwasan natin yung maliligo na nakainom, yung mga bata bantayan, tapos huwag tayo pupunta sa malalim. Tulad ngayon, malakas yung agos. Tapos kahapon, may nalunod kahapon eh. And yung iba namang beachgoer na may tigas yung ulo na ayaw magpasaway, dapat makinig naman sila dapat. Para sa ganun, hindi sila uwi ng luhaan. Yung dapat pupunta dito para mag-enjoy, uuwi ng luhaan, hindi parang naman yun, masama sa kalooban yun. Patuloy naman ang pag-antabay ng hanay ng MDRMO maging ang Coast Guard sa naturang baybayin. Samantala, natagpuan ang bangkay ng binatilyo 1 milya ang layo mula sa Dalampasigan. Mula rito sa IFM Digupan, ito sa Idol Ron Nakatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.